yo, Perto Hip Hop Conference, Flip Top Yataka 1-on-1 tournament. Okay, this bout is brought to you by our sponsor. Salamat kayo, Ilin Wahing. Salamat sa pagsuporta sa amo. Okay, before we start, okay, make some noise! Yeah! Wiki. Okay, introducing nata sa akong too, we got BG Boy. We can smoke it real big, bigger than we ever done it, bigger than we ever done it, bigger than we ever done it. Oh, she gets me high every time I smoke her up. Okay, from my left, we got Kens. Best, no matter what's the best. Bisag unsa patol trip, dili ikailis bisan pag ila diha ka bitch. Kay ikaw lang sa amuain na di. Okay, paminaw, ilom lang, unang mabanat, Kens. Let's respect, let's go! Ito ang rated Jiki. Patubay at gabay ni Kenneth ang kailangan sa mga batang manunood. Hoy, kontra lord, kay mukhaon mga kasakong giant ulok! Yes. Suko lang ka kay dili ka ma-enter sa top 10. Pantog sige lang ka gingon. Kenneth, patsupa mi sa imong oten. Ayaw ka imong naong murag back 10. Panangit sa mudaan ka Ellen Waheng. Lapain nyo ang ingon, perto, bahog inonon, bulok. Wala mo kabalo, sa perto mo kapalit, o gisna, dubok, inyong galanlanon, bugok. Kahit ito ha. Perto tubogo, ikaw naglakaw. Nakitanti ka ni sulot sa merkado, aron langaw kaw. Salig lang ka ikaw taas, pero boto na nang imong huna nagpinikas. Okay, time, permerong banat. BG Boy, go! Yo, yun lang ba mga lyrics na sinulat mo, tang ina? Halatang sa mura ka lang nasanay. Ganyan talaga ang mga bata pag pinapalaki, palagi pinaparagbi ng kanyang nanay. Bugo! Ilaw mapake! Uy, artista ning latigraw diriyo. Yo! Ayun ba, kay makadistract na na. Saan tayo mong yan? Para kang swahil. Akala mo gangster ka? Isa counter-strike mo lang nagagawa ang bumaril. Time. Okay, ilom lang. Stop. Okay. Pero ikaduang banat, Kens. Ilom lang, paminaw na to. Go! Unsa ang imong gingon? Sa counter-strike lang ako natutong bumaril. Basig ikaw pakaron akong isulod sa baril. O ilom lang. Tama ko na. Besting panuway, imong papa si Berting akong gipatay. Kay mo istorya man lagsik ang laway. Hoy, klaro ako nimo. Kay ana nila ikaw daw ang pinakagay sa bugo. Pes ako ang dating kapitan dire sa Perto. Namatay na ko. Klaro diretso. Og sasakyanan, ako ba ikaw ligid? Wala pa ganit akali panaga na ni Mahol nakagigit. Wala pa kanyagit. Bago pa ganit ipagawas yung mama, grabe na ka. Bulingan! Wow, grabe! Akong kontra sa legang naong murag pape. Kabalo mo flip top ang sige, grabe! Ang iyang tripping, Barbie! Okay, ikaduang banat, ilom lang. Ikaduang banat, BG Boy, go! Yo, I am tactless and I am godless. Lahat ng tumira sa akin naging hopeless. Dito sa Mercury, siguradong ako na ang victory. Kasi yung kalaban ko, yung utak niya, dyan lang sa tabi. Samantalang yung utak ko, parang dictionary.
Yo! Dikto mo magsaba-sabaw? Para dili nga maguan. Ilam na lidaryo. Yo! Mong alot, yo! Time! Buisit! Okay! Ilom lang! Paminaw na to! Last round! Gens! Let's go! Imong papa nickname Tonton. Profesional nga manukluray og kariton. Mangumpra og karton aron ipalit og pansit kanton. Tanawa ang naong murag ipakaon og 12 ka bok lemon. Yang papa ang naong murag sumbag ni Rick Yaton. Sa tanan ako nakalaban, ikaw ang pinakatalawan. Wala pa kita karon sa baganidagan na ka sa inyong tanggalan. Og nitugan pa ka sa imong amahan. O sa ko buwang kay mutumpang sa batang taslakan. Wow! Nice K-boy! Oy batang maangas, huwag kang ang magangas. Ug boto na unan, tsada pa ang akong bangs. Og sa perto, ako ang presidente. Kanal akong lawoyon, basura akong kolektahon. Kaya ako, si Tatayog. Ako ang muron, mutaog. Og sa anime, ikaw si Naruto na power nga Sharingan. Bisa kung saan ko nimo banat, dili ko nimo batutan, dili ko nimo mapatumba. Kaya ko ang anak ni Superman. Time! Yo! Katapos ang banat, VG Boy! Go! Yo! Sa larong ito, pag ako nanalo, hindi ka makakatikin sa akin ng balato. Dahil ang larong ito, para lang sa aming mga gwapo, hindi katulad sa'yo, mukhang impacto! Luya, oy! Ay sa! Imo pandalego ng akong papa? Bisan ba magtapad mo duwa? Mas bata patog naong sa imuha! Time! Time, okay! Yo! Magingay para sa battle na yon! Okay, this time, judge decision, okay? Magunata, negative 0. Una, mas gusto ko yung banat dito. Pareho mas malakas eh. Pero mas gusto ko talaga dito kasi abot hanggang 1 minute eh. Pag dito, nakita ko yung time eh. Hanggang 50 seconds lang. Ang second round, nag-choke siya dito. At second round talaga abot ng lagpas pa ng 1 minuto. At saka 3 rounds, nag-lock eh. Talagang wala na siyang binato eh. Nag-freestyle na siya. At saka gusto ko sa kanya eh. Yung mga binabato niya talagang, alam mo, may rebat eh. Din sa kanya, alam mo yung pwede niya ibato kahit kanino. Walang rebat eh. Freezer nga pala from this side. Malakas tong laban na to, pero mas maganda rito kasi nagra-rhyme. Tsaka dito ang diferensya, nagchuchok siya. Yung round 1-1 tsaka round 3. So yung boto ko, bibigay ko kang Kens. Sa internet. Loading ko. Ode si King, sorry kay mo kaya ako rin Bisaya nga judge. Kani siya kung ganahan siya katurang round 1. Na BG Boy round 1 round ganahan niya kay round 1 o round 2 paspas kayo niya. Galapas og 1 minute. Kata dito ba ana galis? Boto. Kens.